Good day and welcome po sa panibago na namang episode ng aming channel. At ako nga po pala ulit si Allen ng Greenyard TV. And para naman sa vlog natin for today, eto, mag-unbox naman tayo ngayon. At itong i-unbox natin ngayon ay hindi halaman, pero hindi rin basta-basta produkto to. So, samahan nyo ako at sabay-sabay nating makita yung laman. Kita nyo naman, no? Siliadong siliado yan. Hindi pa talaga natin siya na-open. Kaya sobrang excited ako dito sa product na to. At syempre, bago tayo magsimula sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. And pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. Please also visit and support na rin po yung aming Facebook and Instagram page, GreenyardPH po. At sa mga gustong bumisita sa aming garden, naandi dito po sa screen yung aming complete address. Eto na nga, i-unbox na natin. And bago natin siya simulan, syempre, introduce muna natin kung sino yung nagpadala ng package. And ang nagpadala ng package na to ay yung tawag na Elecrow Limited. So, yung Elecrow Limited for the past 10 years ay nagpo-focus na mag-develop ng mga products na makakatulong sa garden market. And eto nga, yung isang product na pinadala sa atin ngayon ay ito yung isa sa pinaka-latest na ilo-launch nila or inilaunch nila. Hindi ako nagkakamali, April 13 yung launch ng product na to, kaya fresh na fresh, wala pa sa market nito. Ngayon ko lang to makikita ng personal at ngayon nyo lang din to makikita ng personal. Kasi nga, yan. And sobrang excited ako kasi high-tech to eh, hindi to basta-basta sa pagkakaalam ko based dun sa mga nakikita ko. And sobrang excited ako para i-open ito. And thank you so much Elecrow Limited sa pagtitiwala sa Greenyard TV para i-unbox at para i-review itong product na ipinadala niyo sa amin. So yan, syempre, para ma-share ko sa inyo guys, open na natin ito. Yan naman yung box. Oh, maliit lang siya, oh, diba? Tsaka lightweight, so hindi siya masyadong mabigat. And kita nyo naman, may nakalagay pa na VIP para dun sa product na to. So, check natin kung ano yung nilalaman. And hindi ko muna sasabihin kung ano yung pangalan ng product pagbukas na natin. Saka natin siya babanggitin. Well-packed naman siya. Maliit lang yung box nga niya. And, ayan. Teka lang ha. Medyo mahirap siyang tanggalin eh. Kasi punong-puno siya ng packing tape. And sa loob yata, parang, syempre, yung pinaka-packaging niya. Ah, naka-box pa din, syempre. Of course. So, ito ang nilalaman ng box. Another box. At naka-bubble wrap siya. So, kung titingnan mo yung box, akakala kung hindi mo pa nakikita, akakalain mong parang ano, diba? Parang basta na naka-box or basta na yung box. Pero tingnan nyo naman. So, ito ay tinatawag na GROWCUBE. GROWCUBE Smart Automatic Watering Kit. So, ayan, kita nyo. Automatic na watering kit. Ito, kitang-kita nyo naman, very presentable kagad yung box pa lamang niya. Ayan. Buksan na natin kung anong nilalaman nitong ating GROWCUBE. And itong GROWCUBE ay isang smart automatic watering kit. Yan, sa mga beginner, sa mga sobrang busy ng schedule, perfect na perfect ito para sa inyo. The manual, so may kasama siyang manual. Tingnan natin mamaya. At pagkatapos, ito siya. Okay. Ganun lang siya kaliito. Ibig sabihin lang, ganito lang siya kaliito. So ibig sabihin, hindi siya takaw space. Hindi yung sasabihin mong magsisikip sa isang spot na paglalagyan. Ano po ba ang kasama nito? Meron tayong, ano to? Tube cutter. So, yan. Kasi may mga, ano siya, may mga hose. Tapos, eto, yun nga. Siyempre, siya ay kailangan ng kuryente para gumana. Tapos, yun lang. Wala na laman sa loob. And the rest, eto siya. Install natin siya. Papakita natin kung paano siya gumagana. Ito po, mga kapatid, mga kaibigan, ay ang world's first smart watering product na meron. So, yan. Paano siya naging smart watering product? Aalamin natin yan mamaya. So, ano ba yung nilalaman ng ating box? Isa-isahin natin, syempre, adapter. Yung panaksak natin dito. Ayan, dito siya ilalagay. And then, meron nga tayong tube cutter. Akala ko nung una kung ano to. Pero, ayan, para hindi nyo na kailangan ng ano. Ito talaga ay ginawa para sa pangkat na itong tube or ng hose. And then, meron din tayong apat na piraso na soil moisture sensor. So, ito, yan, dalawa. Tapos, ito pa yung dalawa. So, yan. Paliwanag natin yan later on. And then, ito yung tinatawag naman na bracket. So, yan. Pagkatapos, nasan pa ba? Ito, meron din tayong filter. So, maliit na filter. Pagkatapos, meron siyang kasamang water pipe o yung hose na kakailanganin natin. Para dun sa ano, i-install natin dito. At pagkatapos, ito ay nasa 10 meters long pala. So, mahabang-mahaba siya. Yan. So, lahat yon ang nilalaman at lahat yan ay magagamit natin. So, paano ba siya natin gagamitin? Titingnan natin. Grabe, no? Sobrang high-tech naman ito.
So ito yung ating mga moisture sensor sa bawat halaman. Ibig sabihin lang, apat na halaman yung kayang sabay-sabay alagaan or diligin, depende kung gaano ka kadami or gaano yung moisture na kailangan na, or natitira dun sa halaman. Ito yung ia-attach natin dun sa plant box or dun sa paso. Itutusok natin siya and meron naman siyang guhit dito na I believe yun yung pinaka dulo hanggang saan dapat nakalubog itong ating sensor na to. Tapos ayan makikita ninyo, ayan oh, meron siyang apat na paglalagyan nito. So A, B, C, D, doon lang natin ilalagay itong ating moisture sensor na to. Ayan. Makadali kasi para siyang may magnet. Kubit natin itong isa. Kailangan fit siya. So pagka hindi siya nakalapat katulad nito, baligtarin nyo lang. Hindi nyo kailangan i-diin. Automatic siyang mag papasok ng kusa. Kunin ko pa yung dalawa. Ayan, lagay natin dito. Baligtad. So lipatin mo lang. Okay. Hindi tayo tumama, laging baligtad. So, ayan. Pagkatapos, itong apat na to, ito yung ilalagay natin sa bawat plants. Moisture sensor niya. At kapag ka na-sense nito na mababa na yung moisture level dun sa soil, automatic na didiligan itong GROWCUBE. Automatic siyang magre-release ng tubig, itong GROWCUBE dun sa mga halaman natin. Ito, ayan, lalagyan natin niya ng tubig. 1.5 ml yung kasya sa kanya. Maximum na pwede natin ilagay sa kanya. Tapos, ito ay maaaring tumagal ng hanggang 2 weeks. Abot siya ng hanggang 2 weeks bago natin siya i-refill ulit. Cutter niya, ganun nyo lang. And then, charan, putol na. Dito natin ilalagay yung mga hose natin na ginupit. Makikita nyo, A dito, tapos A dito, ayan, no? So, connected siya sa mga yan. Etong A na to, syempre, ang i-release nitong tubig, yung galing dito sa sensor natin na to, sa moisture sensor na to, at kung kailan siya pwedeng mag-delay. Kaya, apat na halaman yung sabay-sabay na pwede nitong anuhin, alagaan or i-self-water. So, eto, tsaka ito, pagkukonekin natin yung dalawang dulo muna. So, meron tayong mga ganito, kasama siya. Insert lang natin yung other side. Madali lang naman siya kasi malambot yung hose, di ba? So, mag-i-insert talaga siya. Ayan, sagad lang natin sa dulo. See? See how easy? Tapos, eto, may kasama siyang ganito. Makikita nyo na may mga holes siya. Diyan naman lalabas yung tubig. At itong other end naman na to, ito yung ilalagay natin dun sa kabilang dulo rin. Nitong manong to. Ayan. Other end ng hose natin, ito yung i-coconnect natin naman dito. Ayan. So, okay na. Naka-install na yung A natin. And so on and so forth. Manual naman, kaya hindi kayo ano, talagang yung instruction nila ay malilito dahil yun, susundan nyo lang yung manual. Napakadali naman yung ano, napakadali niya namang sundin. May mga picture din kasi siya kung paano siya ginagawa. Okay, lagay naman natin siya dun sa B. Akala ko nung una hindi mag-fit eh, pero talagang ginawa siya na mahigpit para hindi naman siya mahirap isuot. Ginawa lang mahigpit para hindi siya nahuhubad. Ano na, apat yan gagawin nyo, so on and so forth, pare-parehas lang hanggang sa ma-install nyo siya lahat. So, ito yung ating sensor. So, ang gagawin natin dito, as much as possible, dapat malapit siya dun sa pinaka puno para malapit siya sa ugat. Yun yung isi-sense kasi niya eh. Yun yung kailangan. At ayan, medyo mahirap lang ituso kasi ito ay... Yan. So, kung kaya nyo ilapit, huwag sa malayo, ha? Ayan. Pero ano lang to, setup lang to na pansamantala. Hindi talaga ito. Ipapakita lang natin kung paano siyang gumagana. Kung tandaan natin, itong A na sensor ay para dun sa A na hose. Ayan. Kaya ito. Ito yung ilalagay natin dito sa loob. Pwede natin siyang gamitan itong kulay black na to. Yung black. Ito. Ito yung pang-hold sa kanya. Ayan. As you can see, igaganyan nyo lang siya para ma-hold niya yung position niya. At saka even sa hose. Ayan. Tsaka make sure na pagka naglagay kayo, patagilid yung lagay, hindi pataas na ganyan. Kasi may mga holes yan eh.
So yung mga butas na yan ay mas maganda kung nakatagilid. Siya yung pwedeng ipaikot dito sa halaman ninyo. Kung kayo kinakailangan pihitin, pihitin nyo para hindi siya nakataas. Yan, di ba? So, ayan na. Nakatusok na siya. Hindi na siya gagalaw masyado. Yung bin natin, dito nakakabit sa berukusum natin. Yan. Tapos, siya nating itutusok ngayon. Dito sa kabila. Kasi nandiyan na yung sensor sa kabila. So, much better siguro kung dito. Yan. Ganyan. And then, siya na yung magre-release. Ipihit nyo lang yung pinaka-host niya. Okay. Next one ay itong C. Itong ating aglo. Ayan, inuulit natin. Sample lang to. Ang galing, no? Parang naka-life support yung mga halaman nyo. Kasi, ano, ang daming cabling nakalagay. Pero talagang life support siya kung tutuusin dahil watering ano to eh. Watering system yung ginagawa niya dito eh. Grabe, sobrang high-tech na talaga. Tapos, siya natin siyang ilalagay dito. Ayan. Lastly, dito sa ating Birkins. Ayan. And by the way, ito nga palang ano ha. Itong ating GROWCUBE na to ay over 3,000 species ng halaman. Ah, lalagyan natin ng tubig. 1.5 lang yung kayang lamanin nito. Meron naman yung measurement dito sa ano. Kailangan hindi mag-exceed doon. Nasa doon sukat. Ayan, nakikita nyo naman hanggang ganyan, 1,500 ml. Hanggang doon siya pwede. Ilalagay natin sa description box kung saan nyo siya makikita, kung saan siya available o mabibili natin and sa mga interesado. So yun, meron lang kayong da-download din na app na even yung pinaka-app na da-download din, nandito natin makikita. And kung paano siya i-activate or i-install. And yun na, susundin nyo lang yung instruction na yun and then gagana na tong ating watering or self-watering na GROWCUBE. And ang isang maganda mo pa dito, hindi pa natin i-adjust yung ano, yung amount ng water na pwede nating ilagay dito, hindi na natin malalagyan to kung puno na siya. Pero ito kasing hole na yan, matatanggal natin yan. And then pwede tayong mag-connect ng hose dyan na patungo dun sa panibagong container. So yun yung silbi nitong butas na to. Para kung kailangan natin ng much water o kaya mas matagal na paggamit nito nang hindi kailangan mag-refill. Kasi napakadali lang nito. Pupuksan mo lang to. Just have to push this one. Tapos ayan na. Tapos salin ka lang ng tubig. And then close mo. Yun na yun. The health of the app na ita-download natin, siya na yung magkocontrol dun sa pagdidilig ng ating mga halaman. Ano-ano nga ba yung mga key features nitong ating GROWCUBE? Iisa-isahin natin yan. Unang-una na dyan yung ating moisture meter o yung moisture sensor. Very reliable na moisture sensor. So yun. Meron tayong app control. Downloadin lang natin yung app sa ating Google Play at saka sa ating App Store. And then yun na, install natin. And meron tayong apat na channel. So, ibig sabihin, apat na moisture sensor yung meron. Ibig sabihin lang, apat na halaman yung pwede nating pagsabay-sabayin na gamitan nitong GROWCUBE na to. And meron din tayong, yun nga, 1.5 na liter na lalagyan ng tubig. Kung kulang pa yung 1.5 liter na yan, meron tayong tinatawag na external water inlet design na naandi dito sa likod ng GROWCUBE kung saan pwede natin siyang i-connecta sa planggana or sa isang container na mas malaki pa kung hindi enough yung 1.5 liter natin na tubig na ilalagay dito. Pero yun nga, kasi itong 1.5 liter na to ay pwedeng tumagal na ng 2 weeks sa apat na halaman. Kasi yan lahat ay didepende at babasahin ng GROWCUBE at magdidilig lamang siya, maglalabas lamang siya ng water kapag ka mababa na yung moisture level ng isang specific na halaman kung saan nakalagay yung ating moisture sensor. Kung makikita ninyo, very stylish na yung ano niya, yung design niya. So parang hindi mo siya ano, 'di ba? Kung hindi ka familiar dito, parang yun, parang humidifier lamang siya at hindi mo siya mano-notice na ba watering ano pala 'to, 'di ba? So maganda siya, pwede mo siyang i-display kahit sa part ng bahay mo. And together with the plants, syempre, medyo yun nga lang, ang isa dito, medyo maiksi yung ano, hindi naman maiksi, pero hindi mo pwedeng ilayo siya masyado or paglayo-layuin yung mga halaman na gagamitan mo nito. Kailangan magkakatabi lang sila or magkakalapit dahil syempre limited lang yung pinaka-cable noong ating
moisture sensor. So yun yung isang ano natin, isang napansin natin dito. Although yung hose kasi medyo mahaba siya. So yun lamang po, and I hope makatulong po sa mga plantitos and plantitas itong ating GROWCUBE na to na ginawa ng Elecrow Limited. Maraming salamat nga po pala ulit sa pagtitiwala. At bago tayo magtapos, sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe, and pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. Please also visit and support na rin po yung aming Facebook and Instagram page, GreenyardPH. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng GreenYard TV, and thank you for watching.